sasabihin mo pag binigyan ka ng candy? Ano sasabihin mo pag binigyan ka ng candy? Thank you. Subscribe. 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 Hi guys! Welcome back to my channel, and for today, magawa po ako ng costume ni Nathan para sa Halloween trick or treat sa Ayala Vertis store for tomorrow. Bali, ang team po nila ay Cartoon Network. Last year, ang costume ni Nathan is nag-tiger siya, yung jumpsuit. So ngayon, ang gagawin ko po ay si Bimo from Adventure Time. So kung kilala niyo po si Bimo, edi wow! Kung hindi, bala na kayo. Ngayon may naumpisahan na kami. Pa po siya, kulang pa po siya. Kanina, tinulungan ako ng kapatid ko, pero since gabi na, kasya ba ako dito? Ay, ako kasya. Ano pa yan? Sana magkasya si Nathan dito. Ano sabihin mo? Bigay mo yung pumpkin mo. Ano sabihin mo? Let's go! Papakita mo kay ate yung costume mo. Oh. Thank you. Wala pa maganda ng bagong costume. Ay! Sino to?
Okay. Hi, my name is Jurassic John. Is really? It's your face? I see, Kuya. You pointed at your butt and it's your face. Is that true? Say, I want to volunteer. Okay, ganun na. Everybody, raise your hands. And say, I want to be a volunteer. Like that, ha? Like that. 2, 3. What's this? Okay. So, lalagay tayo ng chemical sa isa sa mga cups. For example, this one. Okay. Ayan. Okay, nasan yung liquid? It's in cup number 2. Okay, so, I have here Laser Leo. Si Laser Leo, magaling siya mag-shuffle ng cups. At papakitaan niya tayo na mabilis na mag-shuffle ng cups. Kaya mo ba yun, Laser Leo? Okay, sige. Laser Yay! Paano madadalhin yan? Okay. Nathan! Nathan, look at mommy, Nathan. Look at mommy go, Nathan. Nathan. Nathan! Look at mommy. Okay, there you go. Congratulations for best in Cartoon Network costumes. Of course, we would like to thank our sponsor.